So, ayun. At least nabawasan yung mga dito, kalat. Kailangan tabasin para lumiwanag ulit. Siyempre, tatanggalin ko itong mga nagambalang na monaika. Tinusok ko lang to sa dito kasi hindi naman ito kailangan alagaan. Kaya, ayun. Itinutusok ko lang siya kasi sayang. Good morning po mga ka-From Day at welcome back sa Certified From Day channel. Ngayon pong araw ay mag-restore ako ng aking front yard garden. Hindi na kasi ako makapagpigil kasi na-excite ako palagi na mag-gardening at syempre excited ako palagi na ipakita ko sa inyo ang aking ginagawa dito sa aking munting paraiso. So, ayun. But before anything else, I would like to invite you to subscribe on my YouTube channel. Sa mga bagong viewers po na hindi pa nakaka-subscribe at sa mga old viewers po na hindi pa nakaka-subscribe. So, ayun po, in-invite ko po kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel. At syempre, libre naman po yung mag-subscribe at wala naman pong babayaran. Basta mayroon lang kayong account sa Google or sa YouTube, automatic na makakasubscribe po kayo. So, ayan ka-From Day, ang gusto ko pong ipakita dito sa aking front yard, siyempre, habang ginagawa ko siya, gusto ko samahan niyo ako sa aking pag-restore ng aking front yard garden. Kaya, ayun, gusto ko pinapakita sa inyo kung paano ko siya pinapaganda, kung paano ko ibabalik yung dating maganda. So, ayun. So, ayun, let's go ka-From Day at gusto ko nang ipakita sa inyo yung aking napakagandang garden na nalipasan. Kaya, ayan, gusto kong i-restore. So, ayan, let's go at mag-gardening na po tayo mga ka-From Day para hindi natin makalimutan maghalaman. Kahit walang pandemic, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating paghahalaman. So, tara. Hello mga ka-From Day. Tapos ko na yung ayusin yung aking backyard kaya dito naman ako sa front yard. So ito yung gumamila dito, naghambalang na dito, saka ang sikip-sikip na dito sa aking front yard. Talagang kailangan ng ayusin at kailangan matanggal na ito para maarawan sila. Yung mga nandiyan sa gilid-gilid, kailangan maarawan sila para at least gumanda rin ulit. Yung mga bougainvillea ko nandito, sumasikip, tapos madilim yung lugar nila. So, ito lang naman puputulin ko dito. Ano lang naman ito, konti lang. Medyo matinik lang kasi bougainvillea yung mga nasa ilalim. Ang kunat nung makunat masyado yung kasi malaki na yung mga sanga. So, ayun, lumiwanag na ulit kahit kunti pa lang naman. Kahit ito lang natanggal ko kasi ito lang naman nakahambalang dito. So, puputulin ko na lang siya ng maiksi para masigaan ko siya. Sabi ko, ano na lang, next week ko na lang ito gagawin. Kaya lang, pag nakikita ko parang hindi mapakali, so kailangan gawin ko na kagad.
Ganun ako mag-isip, parang gusto ko agad-agad tapusin na para wala na akong problema. Medyo nawala na yung ano dito dahil tinanggal ko na yung sanga ng gumamela na naka-usli dyan. Siyempre lilinisin ko ulit. Dito nga naghambalang, no? Kailangan malinis ko siya. Tapos ito ang dami sanga. Pinag-isipan ko, natanggalin ko na lang tong ano nito, yung alamanda. Kasi, ayan no, parang dami sanga naglambitin. Tapos parang ang gulong tingnan. Pero pag-isipan ko, linisin ko muna, saka ko tatanggalin. Kung talaga hindi na maganda, tatanggalin ko siya. So, for the meantime, ito munang nandito sa, yung mga sanga-sanga na ayusin ko. Tapos yung mga nilagay ko dito na tea plant, ito pala yung tea plant na nakalimutan ko ng pangalan, matagal. Ang tagal ko kasi hindi nagkapag-vlog, kaya, ayun, yung mga halaman ko, nakalimutan ko na. Then, ayun, marami ang puputulan dito. Yung mga pink lady na halaman, tinubkuban na yung aking Monica dyan, Monica plants, kaya kailangan linisin ko siya. So ito kasi, masyado ng may mga panglinis naman ako kapamdi dito. So paminsan, paunti-unti bumibili ako ng pag may extra pira ako. Bumibili naman ng mga pang gardening tools. So, ayun, at least nabawasan yung mga dito, kalat. Yung alamanda kasi ka-promdi, talagang marami siyang sanga. Magulo siyang tingnan, pero pag namulaklak naman siya, kasi walang all season kasi siyang flowering niya. Lahat na season, namumulaklak siya kahit tag-ulan, kahit summer, namumulaklak siya. Yun ang maganda dito sa alamanda. Kaya lang naisip ko para baka masyado na masikip dito. Ayun, tinatanggal ko lang muna itong saka ko pag-isipan, natanggalin na. Kakalbuhin ko na lang ito. Magtatalbos rin naman ulit yan. Kung ayaw nyo na magtalbos, okay lang para tanggalin ko na siya. Pero maganda rin kasi ito kasi maliwanag siyang tingnan. Ayun, yung Monica na gumagapang pataas. Maganda naman siyang tingnan. Kaya lang mas maganda dito yung mababa lang. So dito mga ka-promdi, ayan yung mga pink lady na gumagapang na puno na dito. Kailangan tabasin para lumiwanag ulit. Siyempre, tatanggalin ko itong mga nagambalang na Monica. May mga tinanim ko dito, masyado na silang magandang ito ka-promdi, magandang pang hanging plant kasi yung bulaklak niya nakikita niyo naman yun. Tapos masyado siyang makapal pag once na na siya, nag-bloom. So habang walang ulan, ko to kasi pag maulan hindi na naman ako makakalabas. Paunti-unti lang. Siguro lalagyan ko na lang itong fertilizer ang Monica para magdahon ulit. Kasi
Parang payat-payat niya. Sa bagay yung dahon niya naman talaga, ganun talaga. Payat talaga siya. Ayan. Parang may higad. Sakit. Ito pala yung mahaba na sanga, oh. Mag-ano ka mo. Ako, dumidilim na naman ka-promdi. Ang taba na nung mga tinutusok ko lang na ano ba to? Pikara. Tumaba na siya. Pag alis ko dito, tinusok ko lang to sa dito kasi hindi naman ito kailangan alagaan. Kaya, ayun. Itinutusok ko lang siya. Kasi sayang, ang mahalaga yan nito pag binili sa mga nursery garden. So, wala nang problema dito. Kunti na lang. Dito naman ka-from sa side na ito. Dito kasi marami akong tanim na halaman diyan. Tapos tong tinanim na Eugenia na ng mga tumumba na crouton. Yan, hindi siya gumanda. So itatayo ko lang naman ito. Natumba siguro ito nung bagyo. Yan, putol tayo nung putol na ng putol habang may puputulin. May itinanim ako dyan na alamanda sa gilid ng bakod pero hindi yata nabuhay. So itong Mexican fito niya parang gusto ko siyang putulin. Tapos ito ayun. So grabe naman to. Anong nangyari dito? Namatay pala yung mga tanim kong halaman dito, ka-promdi. Ito yung pinutol lang, hindi ko alam kung sino nagputol nito doon sa karugtong nung ginagawa kong Christmas tree. So bubunutin ko siya, tapos siguro i-replant ko na lang ulit. Wala naman siyang hindi naman siya ugat. So, i-replant ko na lang. Bagong putol yata to. Sana hindi na lang pinutol. Kasi pwede ko naman siyang pataasin doon. Ang daming grabe naman to. Ang daming namatay. Babalik ko yun. Kasi parang may tinapon yata ditong malaking sawa. O dinala ng aso dito. Tapos dito sila yung mga aso. Ang laki nung Dapat nito, ang laki-laki na nito. Kasi mabilis naman siyang lumaki nung ang nandito ako. So malaking sawa yung tinapon dito. Kaya dito, pinaglaruan ng aso. Namatay yung mga halaman ko. Sayang na to eh. Ito. Umaambon na ka-promdi. Sa ako na lang ito ituloy. Please mahalaga na nasimulan ko na.
Masakit yung... So ito naka-prone yung aking front yard, hindi ko pa siya nalinisan. Bali pinutol ko pa lang yung mga halaman na naghambalang dyan. At yung mga sumusubra pinuputol ko. Pero ayan, maibabalik din kaagad-agad yan. Although hindi ko naman mamamagic yun, syempre matagal yun regrow. Kasi yung mga iba pinutol ko, yung iba yan nagkakatumba-tumba, so hindi ko alam kung paano ko siya ibabalik pa. At yung iba tinatalian ko. Then ayun, dun sa bandang dulo, ayan sa kanto na yan, napakasukal, masyadong makapal dahil napakalaki ng mga kalatiya. Tapos yung crouton din, natumba siya, kailangan ko siya maitayo ulit. Tapos yung ayan, maganda naman yung mga crouton dito. Tapos yung eugenia pinutulan ko kasi ang gusto ko nito maging yung gusto ko yung kortihan siya, basta gusto kong kortihan yung parang pataas, pwedeng Christmas tree or pabilog. Tapos yung ground ka from di kita nyo yan, yung hinalungkay ng mga aso, kaya yung mga pinutol ko dito sa mga bato-bato dyan sa gilid, so dyan ko itinapon kasi hindi naman siya kailangan ibaon sa lupa para mabuhay. Ako sa siyang umuugat, lalo ngayon maulan, so mas madali siyang mabubuhay dyan. Tapos hindi ko pa full na nalinisan katulad niyan. Pag tinanggal ko na yung siguro yung mga pinutol ko, siguro yun maganda na ulit. Tapos yung mga hindi ko pa rin naalis yung mga tea plant diyan. Ayan,
Dito rin ang gulo ng aking mga bromeliads. Hindi ko alam kung ano pang gagawin ko. Pero konting ano lang, konting ayos-ayos lang, maibabalik naman yan sa dati. Ayan. So, tanggalin ko na muna yung ano, yung mga basura dyan na pinutol ko, yung mga halaman na pinutol ko para maipakita ko sa inyo ng mas maganda at medyo maayos. Kakatapos lang ng ulan, hindi tuloy-tuloy yung paglilinis ko kasi madalas yung ulan at hindi ako pwedeng maulanan. Ito na po mga kapromdi ang aking napakagandang garden. So hindi ko na mapigilan sarili ko na ipakita kasi talagang madilim pa nililinis ko na yung garden ko dito sa front yard kasi gusto ko maaliwalas yung tingnan ng kapaligiran ng bahay ko. Gusto ko yung laging malinis. Siyempre ayaw ko na may mga nakahambalang sa gilid-gilid at ayun yung mga nakatumba dyan tinanggal ko na. Kaya lang siyempre maraming na lamog na halaman kasi marami akong pinutol, pero okay naman siya at pinagtakpan ko na lang yung mga part na hindi maganda para maging maganda ulit. So konting antay lang naman at babalik na rin ulit yung at saka mayabong yung masyadong mga halaman ko dito sa front yard. Marami akong pinutol. Ay yung napakalash, yung kalatiya na malalaki yung dahon na yan. Pero yung mga dahon niya kawindang-windang siguro dahil sa sa malakas na hangin, sa malakas na bagyo kaya ganun yung mga dahon niya, punit-punit siya. Then dito naman marami akong pinutol dito sa sa may mga picara plants. Yung dun sa bandang bakod medyo natumba yung mga halaman kaya itinali ko yung iba. Ito naman itinali yata nila ito nung bumagyo pero hindi naman siguro kailangan ng tali. Malamang natumba siya nung malakas yung hangin. Ayan yung halaman ko dito. Tapos dito from tinanggal ko yung ibang mga dito, ang mga ferns, ferns, yung mga Boston ferns, parang Boston ferns kasi
masyado na silang makapal. Ayan, medyo lumuwag ng konti. Tapos nangibabaw yung mga begonia star. So, yung mga begonia star kaprom di maganda bulaklak niyan lalo pag dating ng summer. Malalaki bulaklak niyan at ang tataba nila. Yung ano ko naman, yung ibang bromeliads, medyo pumayat at yung iba na bulok nga dito sa yung ito, ginawa ko nga, tinanggal ko yung mga nato yung dahon. Parang mother yata yung halaman na nabulok. Tapos yung ano yung mga siblings niya, yung mga branch ay yung natira. Tapos ayun, parang tingin ko parang ano, nawala yung kulay ng mga big bromeliads ko dito, but nangingibabaw yung mga ano, begonia star. So hindi ko dinidiligan itong begonia star na yan kapromdi. Tuyong-tuyo yung mga dahon diyan, ay mga lupa diyan. So bihirang-bihira lang siyang mabasa kasi nakukubkuban ng mga dahon ng mga bromeliads. Kapag diniligan naman, napupunta lang sa dahon ng bromeliads yung ano, nasasalo yung tubig ng mga bromeliads. Kaya okay lang itong ano, yung magandang alagaan itong begonia star kasi hindi mo siya kailangan ano, bantayan, hindi mo kailangan mag-alala kasi hindi naman siya kailangan ng dinidiligan kasi gustong-gusto niya nga yung tuyong soil. Kaya yan, mataba sila diyan. Ito naman lumaki yung ano ko dito, yung cactus. So, magandang klaseng cactus ito kasi hindi siya masyadong matinik na yung bang matutusok, lalo pag bago lang yung mga dahon niya. Pag medyo magulang na yung ano niya, yung katawan niya, tumitigas na rin yung mga tinik katulad niyan. Parang bunny cactus yata tawag diyan. So, mayroon din ako niyan dito pero hindi ko na nakita dito banda sa ano yun. Dito. Ayun, parang malamang naputol yung nandito. Tapos hindi na basta something na naputol kasi malaki yung ano yan, mas malaki yung ano diyan eh, bunny cactus ko diyan. Kaya sure ako na naputol siguro nung bagyo. So ayan, malinis na at wala naman flowers yung mga ano ko, mga bougainvillea dito. Katulad nito. So wala silang mga bulaklak. May mga dahon pala pero walang bulaklak. Kasi gusto niya palaging mainit. So yung nandito, nag-flowers naman siya. Ay may mga flowers siya. Kulay, alam ko kulay orange ito eh. Pero parang kulay pink yung dating niya. So dito naman pagpasok ng gate, ayan, nilinis ko na dito. Talagang maganda yun ang pagkaayos ko dito. Tapos yung ano ko, yung ano yun, garlic vine. Malapit nang malagas yung mga bulaklak. Medyo matagal na kasi almost 1 week na yung bulaklak dyan. Kaya ayan, nalalagas na. So all in all, yung ano ko dito, garden sa harap ng bahay ay maganda na ulit. Ayan. Yung aking alamanda, medyo payat siya, pero marami naman siyang bulaklak. Kaya lang di katulad nung dati na talagang punong-puno siya ng bulaklak. Lagi kasing lamog siya ngayon, tapos yung ano nga, yung puno niya lagi nagagalaw, kaya ganyan siguro yung ano niya. Pag hindi siya gumanda, puputulin ko na lang yung pinakapuno niya dyan. Tapos hayaan ko na lang siyang kasi namumulaklak naman siya kahit mababa lang. Hayaan ko lang siyang mabuhay ng mababa. Maganda rin naman siyang tingnan kahit mababa. Ayan. So later ko na ipapakita yung nasa backyard ko na garden kasi inaayos ko pa. At dito lang inuna ko na yung dito sa labas para mas sa front yard para mas maaliwalas tingnan. Although malinis na rin naman yung sa likod, sa susunod na lang sa part 2 na lang ng aking video or next week para mas maayos ko pa.